Hey, Grelev, good morning! Ma'am Jokay, Ma'am Kapitana Mayla, Ma'am Jack, Honey Cute! Ayan, bagong bisita po natin. Bagong kaibigan, si Ma'am Honey Cute. Ayan. Ma'am Luz Bata, ayan. Ma'am Honey Cute, pwede ka na magbaba ng bahay mo para madikitan ka ng ating mga kaibigan dyan. Ayan, may premiere ka, Kapitana, baba mo. May collab ka sa kabila. Nakita ko yung pangalan mo, Mang Kapitana. Meron kang collab. Yan. Naka-off pa ako kasi nagsasampay pa ako ng labada. Ma'am Jack, ayan, meron ka ding ano dyan. Baba ka, Ma'am Jack. May premiere ka ba, Ma'am Jack? Oo, collab nga ako sa 15, di ba? Sana all nakapasok sa collab. Kapitan. Ako wala pa rin nga. Naku, nakipaglaban ako, ha? Nakipaglaban ka? Mamayla talaga,
Thank you.
Ayan, Ma'am Honey Cute, baba ka ng bahay mo para madikitan ka ng mga kaibigan natin. Ayan. And then, bibigyan kita ng 5 banana dahil bago ka dito sa aking Ayan. Tamsakan dikitan po natin si Ma'am Myla Wait. Meron siyang premiere. Ayan. Yeah, great life. Good morning! Ayan, kamusta sa inyong lahat? Magandang umaga. And happy Saturday, everyone! Great life, good morning. Ayan, kamusta kayong lahat, guys? Salamat po sa lahat ng mga pumunta dito sa ating live. Ayan, pasensya na kayo sa 2 beses na LS ko na kung hindi silent ay maikli lang dahil alam niyo na may mga inasikaso at yung mga orders ay kailangan tapusin ng maaga. Ayan o. Ayan guys, at ngayon medyo maluwag tayo. Ayan, pero syempre may limit pa rin yung time natin dahil may susunod na magla-live after natin. Dahil ito ay back to back to back to back. Ayan, mamaya po ay 5 PM ay magla-live naman po si Beshi GR or GR Tucson TV. And after ni GR Tucson, ayan, magpapa-entry tayo doon dahil sa kanyang birthday LS na nalalapit sa June 19. But before that, ay magkakaroon ng live birthday LS tomorrow si Provincianong Bisdak. Ayan, so abangan natin yung mga gustong sumali sa mga contest. May mga pa-contest po doon. Kaya punta tayo, guys. And then, syempre, meron din pong mga magaganap na TikTok challenge. Ayan. Okay lang, tatambay lang ako here. Thank you, Ma'am Honey Cute. Thank you sa patambay. Ayan, si Ma'am Honey Cute ay nakilala ko kay Ma'am Melly Paglingayen. Ayan. So, doon ko sila nakilala. Si Ma'am Honey Cute ay from Japan. Nasa Japan po si Ma'am Honey Cute. Diyan, nakita ko noon sa mga videos niya yung cherry blossoms. Ayan. Yan. Saan po kayo sa Japan, ma'am? Sa Tokyo, sa Nagoya? Yan. Salamat, Ma'am Honey Cute. Ma'am Myla, wait. Akira Dan po sa binabanyo. Sabi ni Ma'am Luz Bara. Uy! Saigon Vlogs, mega shoutout! Tignan natin kung may jacket na si Saigon Vlog. Ayan guys, huwag niyo kalimutan mag-thumbs up, dikit. Ayan, nagbaba din po si Ma'am Luz Bata. Ayan. Ayan, meron ka ng jacket. Ayan, medyo malayo sa Tokyo. Ayan, nasa probinsya si Ma'am Honey Cute. Pero napakaganda sa probinsya, Ma'am Honey Cute, 'di ba? Kasi mas refreshing yung hangin, tapos yung view ng mga bundok ay napakaganda. Ayan. At super layo din sa Nagoya. Nako, saan lugar po kaya si Ma'am Honey Cute? Malayo sa Nagoya, malayo sa Tokyo. Yan, ika 2 ads counting. Thank you, Saigon Vlog, sa yung paharang. Ayan, maraming salamat. And thank you sa pagbisita. Ayan, huwag kalimutan mag-thumbs up, like, subscribe, at i-share ang ating live stream para mas lalong dumaming ating mga kaibigan. Ayan, Dan Ads, thank you, Saigon Vlogs. May jacket ka na rin po. Pwede ka na magbaba ng iyong mga bahay at ating dikitan at tamsakan. Ayan, maraming salamat sa inyo dahil ito ang Sabado na napakasaya. Sabado na tayo pwedeng magkantahan, magkwentuhan, magsayawan. Ayan, kapatagan lugar namin, puro taniman paligid. Wow, maganda dyan, ma'am. Maraming tanim. Ano bang mostly tanim sa Japan? Ayan, may mga pakwan dyan. Ano pa ba? Yung mga magagandang mga tanim dyan sa Japan. Pag ganyan na kapatagan, ano pa yung mga tanim dyan, ma'am? Yan, hindi pa kasi ako nakapunta ng Japan kaya hindi ko alam yung mga tanim. Ang alam ko, naalala ko Japan, yung pakwan, yung watermelon. Ewan ko kung may melon din. Melon din bang melon dyan? Ayan, malayo sa lahat, host. Alam ko na basta nasa tapat sila ng langit. Sabi ni Ma'am Myla, wait. Yan, tama ka, Ma'am Myla, wait. Nasa tapat ng langit. Ayan, repolyo. Ayan, ang mga repolyo ata dyan, napakalaki sa Japan, ma'am, di ba?
Yan, masarap ang repolyo, isahog sa ano, sa Chinese cabbage, madalas na tanim dito. Chinese cabbage. Parang ano din, no, sa Baguio, gano'n, no. Ibig sabihin, may maraming kimchi dyan, kahit sa Japan, maraming kimchi, ba? And upcoming premiere host, ayan, may upcoming premiere, si Saigon Vlog. Oy, Mesianatics, Miguel, shoutout! And thank you for visiting my channel, Mesianatics. Ayan, pwede po makipagdikitan dyan. Nagbaba po ng bahay si Mesianatics. Puntahan po natin. Sabi niya dyan ay naghatid muli ng kunting tulong kay Lolo at Lola. Mag-asawang nakatira sa dating kulungan ng manok. Oy, grabe naman. Ayan, puntahan natin yan, guys. Dikitan natin. Basta maraming tanim dito. Ayan, marami daw tanim, sabi ni Honey Cute. Ayan, sana all maraming tanim. Ayan, titignan natin yung mga binaba nila para ano, ha? Medyo baba mo na ako, ha? Alam nyo na, isa lang po yung cellphone ko. Ayan, nakatamsak na ako sa yung premiere Saigon Vlog. Ayan, hindi nyo muna ako makikita kasi nandito ako sa ano, nagbabakas ako sa mga binaba nyo. Ayan, guys. Kay Ma'am Luz Bata naman. Ayan, si ano, Ma'am Luz Bata, ingat po dyan sa bridge, ma'am. Huwag tatalon, ha? Kung may problema ka, pag-usapan natin. Ayan, charot. Ayan, nagbakas na rin si Kapitana Mayla, nakita ko doon. Lalo-lalo na sa mga nangangailangan. O yan, dyan na rin si Miss Lovely Senorita Miguel Jara, Tatay Mako, and Ma'am Miss LS. Yan, kamusta ang inyong mga araw? Ano naman ba ang inyong mga pinagkakabalan ngayon? Kayo ba'y nagluluto na ng inyong mga pananghalian? Ayan, kami dito ay day off ni Mrs. Ayan, vacation leave niya, kaya ang ginagawa niya ngayon, naglalaba. O, di ba? Sipag. Ayan, sipag ng misis ko, di ba? Ayan, ako sinampay ko na yung ano, yung mga na-dryer na una. Ayan. Mesianatics done premiere, sabi ni Saigon Vlogs. Ayan, maraming salamat sa iyo, Saigon Vlogs. Done na rin ako sa iyo at nagbakas na rin sa iyong channel. Ayan guys, magbaba lang po kayo ng inyong mga ano at makipagdikitan dyan. Marami pa tayong parating. Ayan. Salamat sa iyo, Ma'am Honey Cute, sa iyong pa-BG-BG. Ayan, sa mga gusto mong umakyat at makipag kantahan dito, kwentuhan sa taas, pwede po kayong umakyat, ha? Para lalo namin kayo makilala yung mga bagong bisita natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Ayan guys, nandiyan na po ang ating StreamYard, ang ating hagdan. Yung mga gusto pong umakyat at makipagdikitan ay yan. Tara! Oy! Tatay ba ako talaga? Yan. Ma'am Gina, sabi ni Jaren, hindi na raw siya. Ano? Hindi mo raw siya mapaglalaban. Oh! Ay, wala akong sinabing ganyan, Tatay Mako, ha.
Lalong-lalo na nagluluto siya at naghugas ng mga pinaglutoan. Ako? Yan. Ayaw niya rin ako pinaglalaba, Tatay Mako. Kasi mas mabilis pa ako sa washing machine. 5 minutes sampay na agad, gano'n. Yeah, Mako, Sir, Charharu, sabi niya, mile away. And Saigon Vlogs, makipagdikitan ka lang dyan. Hey, Kapitana, hello. Sabi ni Tatay Mako Manipon. And guys, congratulations pala sa mga nanalo kay Ma'am Mylene and Family Vlogs. And tomorrow guys, kay Provincianong Bisdak po tayo. Magsisimula ata siya umaga. So, marami pong mga palaro doon, may mga pa-Gcash at syempre may mga tawag doon, TikTok Dance Challenge. Yung mga gustong, kaya lang puro babae lang daw ang isasama, nako. Sayang naman. Hindi na daw kasi matutuloy yung backlash. Kaya puro babae na lang ang sasali sa TikTok Dance Challenge. Bakit yung mga lalaki, bawal ba? Nako naman yan. Ba't kayo natatakot sa mga lalaki? Ba't puro babae lang yung gusto nyong mano, ha? Akit ako, maya-maya, paalisin ko lang mga stress ng buhay. Ay, naka Mamayla. Sige, Mamayla, sige lang. Ayan. Napakaswerte talaga ng mag-asawang lastimoso. Lagi hakot or nga, grabe sila. Ayan, congratulations kay Provincianong Bisdak at kay Ma'am Jane Lastimoso. Yan, napakaswerte nila sa mga raffle. Laging pangalan nila nabubunot. Ewan ko kung iniipit na lang ba yun. Ayan. And thank you Ma'am Mesianatic sa iyong suporta. Ayan, salamat. And maya-maya po ay mga aakyat po tayong mga bisita at kakanta sila. Kaya abang-abang kayo guys. Siyempre habang nag-aabang tayo ay pwede tayo makipagdikitan dyan. Baba nyo lang po yung mga premiere nyo at yung mga short videos nyo at ating tamsakan at dikitan. At siyempre pwede nating i-watch. Wait lang, inaantay ko lang yung yung anak ko. Iramin ko yung tablet niya para magamit ko. Para makapagkanta tayo kahit konti dito. Ayan, sabi ni Ma'am Luz Bala, Saigon Vlogs, done po sa Grammy Primo. Ayan, thank you Ma'am Luz Bala. At mamaya po ay may papadala na yung mga wallet. Napakatagal na, hindi pa napadala. Inaantay ko kasing lagyan ng laman, kaya lang wala ako may lagay. Ay, meron din po mapapanalunan na wallet sa bukas kay kay Provincianong Bisdak. Ayan, nandito na yung wallet din, di ba? Kaya congratulations sa maswerte mananalo na naman ng wallet. Ayan. At sabi ni Tatay Mako Manipon, sa lalaki kasi tik-tik challenge, kaya bawal lalaki. Ayan, tik-tik ba? Tik-tik, yan yung humahaba yung dila, Tatay Mako, sa pag may mga buntis, tapos nandun sa taas ng bubong, tapos tik-tik, tik-tik, tik-tik. Sabi niya. Tapos lalabas niya yung dila niya. Ganon. Ganon yun, tik-tik. Yan, ang tik-tik din yun yung ginagamit ng mga yung mga madiskarte, yung tik-tik. Yung magaling magbuting-ting, yung meron din yung parang trabaho ni Ma'am Hashash. Tik-tik yun, medical tik-tik. Alam na alam, sir. Oh, nako, Ma'am Luz. Alam na alam talaga, Siyempre, nasa probinsya tayo, marami tayong kaibigan na tik-tik. Yung tita ko, tik-tik. Yung isang yung isang tita ko, grabe, sinasabi, aswang siya. Hindi ako naniniwala. Di ngayon, punta ako sa bahay niya, tapos kinausap ko siya. Sabi ko, tita, totoo ba yung sabi nila? Totoo ba? Ganon. Totoo ba ang sabi nila na isa kang tik-tik? Saka daw aswang, sabi. Tapos, hindi kumibo yung tita ko. Ang ginawa niya, tinignan niya lang ako sabay yakap.
Tapos nung pagkayakap niya sa akin, di pumikit ako kasi niyakap niya ako, parang natouch ako. Pagtingin ko, pag dilat ng mata ko, nako, naiwan na yung kalahati ng katawan niya. Lumipad na pala. Nako naman niya. Kaya sabi ko, aswang ka nga, tita. Na ating katawan eh. Ate siyang kile, borrowed tatis. Kakanta na si daddy, come on. Ba't parang ayaw mo pakantayin, anak? Ang ganda naman ng boses ko, di ba? Ako naman niya. Parang gusto sabihin ng anak ko, hindi naman maganda yung boses mo, daddy, huwag ka nang umanta, gano'n. Grabe talaga, no? Ay, Asha, what are you doing there? Ha? Ayan, may mga magulong bata. Pinapakilaman yung mga labanda ni Mizzy. Ay, mahulog ka, mahulog. Saan yung tablet mo? Yung tablet. Ay, tinapon mo pala dyan. Ayan, abangan natin yung mga kasama natin. Ayan, tapos na po ako ng gano sa inyo sa mag-asawang nakatira sa dating kulungan ng manok. Ayan, may trailer si ma'am. Ang ganda nung ano niya, may trailer. Eh, magbaba lang kayo ng mga bahay nyo dyan, guys, ha? Para matamsakan dikitan natin. Ate, can I borrow that? Sabi, pagkatapos ko ng sing, and then I will give it to you. Come on. Come on. Yeah, I'm not palubat that. Sige na. Ayan, kakanta na tayo, guys. Pra-practice tayo kasi sa birthday LS ni Beshi GR may singing contest. Yan, pra-practice tayo ng kanta. Ayan. Oy, nako naman yan, Mesianatics. Maraming salamat po sa inyong pakulay. Ayan, salamat po sa pag-share ng blessing. Talagang napakabuti nyo po. Ayan, kumbaga sa mga small YouTubers ay tumutulong pa kayo, lalo-lalo sa mga nangailangan. Kaya God bless po sa inyo, Ma'am Mesianatics. Naway marami pa po kayong matulungan. At sana'y lalo pa kayong i-bless ni Lord dahil nakikita po yung mga ginagawa nyo, yung pagtulong nyo sa mga kapuspalad, lalo na sa mga matatanda na alam naman natin na pag mga matatanda na ay hindi na kayang makapaghanap buhay na maayos yung mga sa mga company ganon. So ang mostly ginagawa na nila mag-aalaga ng mga manok, magtatanim ganon. Ayan, maraming salamat. Ayan, ipin natin po yung ano nyo, ma'am. Ang iyong premiere. Ayan. Guys, wag natin kalimutan magbakas at dikit kay Ma'am Mesianatics. Supportahan din po natin siya. Ayan. Ayan, kantahan po natin ang ating super chatter ngayong umaga. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Mesianatics. So, all about everything, Miguel Ajara. Kayo po ikakantahan ko. Yan. May narinig po ba kayo, guys?
Matanda na, sana'y di tayo magbago. Saan man, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan natin. Ayan, meron pang yung mga kababayan nating lumad na nakatanggap ng konting ayuda. Ayun, sabi ni Ma'am Mesianatics. Ayan, God bless sa inyo, Ma'am Mesianatics, sa pagtulong sa ibang tao. Ayan, thumbs up po, Ate Mesianatics, sabi ni All About Everything. Ayan. Patusok po ng prem, sabi ni All About Everything. Ayan, tamsakan dikitan natin si All About Everything. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayan. All About Everything, full pack, sabi ni Mesianatic. Yun, no? Maraming salamat sa iyo, Ma'am Mesianatics, sa iyong pakulay. Ayan, ano din natin si All About Everything. Nasaan yung binaba ni Ma'am All About Everything? Tamsakan natin. Ayan, ang premiere niya ay pumpkin and spinach salad. All about it. Uy, wow! Sarap nito, ah. Pumpkin and spinach salad. Pwede pala yun. Ayan. Yan si All About Everything po ay from Malaysia naman siya. So mahilig din po siyang magluto-luto ng mga iba't ibang klase ng pagkain. Meron siyang mga Asian cuisine like yun sa sa Filipino food, sa Malaysian food, at meron din pong international cuisine. Kaya subaybayan po natin yung mga luto niya. Ayan. Dito na yung makulit kong baby. Yes. You wanna go here? Say hi. Say hi. Hi. Ayan, pag may mga po kayo, sabihin niyo lang po. Pag may request ko po yung gustong kantahin, ha?
Mamesya dan tamsak dati na pong dikit, sabi ni Ma'am Luz Bata. Ayan. Parang biro lamang dumating ang tulad mo. Ate, ano mo nga yung ano ni Bibi ating? I-shake-shake mo. Kapag totoo dahil sa'yo'y naramdaman tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Thank you. 5,000 viewers. Palaging mayroong kulang, Miss Lovely, sa isang pagmamahal. Tanging kailangan puso ay mapagbigyan dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, hanggang siyang bibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. You! Shoutout sa iyo dyan, Kapitana Mayla. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Oh, oh. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling ko'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Thank you. Kapitana Mayla, ikaw naman. Sumunod ka dyan, Ma'am Mayla. Shout out sa lahat. Nandiyan na si Mauno. Nandiyan na si Mauno. Buong-buo yung boses ni Mauno. Buo. Boses lang ang may diferensya. O sige, para sa lahat. Dagdagan natin ang mga CPR nila. Ay, may ano pala. Shout out. Cover speech. When
When I feel so sad and lonely, when my life seems pale and blue, how I wish you're here beside me, there to stay home, my heart is true. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me really tight. Kiss me, hold me, hug me, darling. With all your might. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me really tight. Hold me, hug me, darling, with all your might. When I feel so sad and lonely, when my life seems pale and blue, how I wish you're here beside me, here to stay my whole life's through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me really tight. Hold me, hug me, darling, with all your might. Kiss me in the morning. Kiss me all the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me really tight. Hold me, hug me, darling, with all your might. Hold me, hug me, darling, with all your might. Hold me, hug me, darling, with all your might. Hold me, hug me, darling, with all your might. Yahoo! Thanks for watching. Ay, wala na si host. Wala na si host. Hey, Girl Live, good morning! Ayan, Honey Cute, maraming salamat sa PBGPG, Ma'am Honey Cute. Nandiyan na rin si Pare Ronan at siyempre si Ma'am Tia. Ayan, thank you. Smart Cookie, good morning, good morning. Ayan, may jacket ka na ba? Ayan, yung mga gusto pong umakyat po dito, may hagdan po dyan. Ayan, Smart Cookie, ay, nawala siya. Ayan, pasensya ka na, Ma'am. Inano ko yung ano. Yung kanta mo, Ma'am Ella, merong ano yan, yung parody. Alam mo na yon? Hindi Ito ko yun, alam. Pag may tao'y di masyadong busy, pagkabisihan ang buhay mo, lahat ng mga bagay na pansin, lahat ng kilos pinupuna, nangiistiga sa FB, binabayan lahat ng post mo, darling, so pangganda ang taong ingit sa'yo. Puro pasaring in the morning, naghuhusga in the night, ang lalait in the daytime, stok pa ang daming time. Sige, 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 lain
Sige, sige, sige pa. Puro lahat, puro gusto, puro pa. Nakataas ang kilay in the morning, umugula ang bibig in the night. Puro chismis, puro chika. Sige, pag-iigan mo pa. Magsumikap kang lalo, darling. Hayaan mo lang sila. Wag mo lang patulan, mahal mo din sila. Ma'am Alma, may galatsara. Pag nakita niyang damit Mo mo ay bago. Gusto niya, meron din nito. Sila yung taong ayaw magpatalo. Mangungutang, masabayan ka lang nito. Puyat yan Lagi, believe me. Kakabantay mga post mo. Hindi titigil hanggat hindi niya. We, mas chismosa lang. Hoy! Sabi niyan, smart cookie. Nang Huhusga in the night, nalalay in the daytime. Pastok-stok pa, ang daming time. Nagalanyan ng buhay ko. Laging may kontrabida. Kembot lang sabay smile, nabog sila. walang Ayan. Diba, Ma'am Kapitana? Hindi naman yan, hindi naman yan marites. Ano yan, sakit na walang gamot, inggit. Ay. Ayan, sige, kanta ka pa mamaya kasi napakaganda Ito. ang mauno mo. Yung boses Ito mo, ang yung ganda. ito yung marites talaga. Ayan, sige nga. Meron akong alam, di ko sasabihin. Pag pinilit niyo ako, sasabihin ko na rin. Huwag niyong ikakalat sa akin galing. At baka ako sa kangkungan pulutin. Itong panang si ay ni Kuwan. At si Kuwan naman pala ay Kuwan ni Kitang-kita ko ng aking mata, mga milagro at sekreto nila, di ko na lang sasabihin. Mahirap na. Kitang-kita ko yung ni Kuwan, inuwan ni sa ni Kuwan. Meron akong alam, di ko sasabihin. Pag pinilit niyo ako, sasabihin ko na rin. Huwag niyong ikakalat sa akin galing. At baka ako sa kampungan pulutin. Ito naman si Kuwan pala ay ni At si naman pala ay ginawang si Kuwan. Kitang-kita ko ng aking mata, mga milagro at sekreto nila, di ko na lang sasabihin. Mahirap na. Kitang-kita ko yung ni Kuwan, hinuwan ni sa ni Kuwan. Kitang-kita ko ng aking mata, mga milagro at sekreto nila, di ko na lang sasabihin. Mahirap na.
Kitang-kita ko yung ano ni Juan, kinuha ni ano sa ano ni Juan. Kitang-kita ko yung ano ni Juan, kinuha ni ano Hoy, ano yung kuwan na yan, sa oh? ano ni Juan. Kitang-kita ko kinuha ni ano yung ano ni ano, kinuha ni Juan. Hoy! Ano yung inano ni ano, ni Kwan? Nag-aaluhan sila. Nagano si ano, nakita ko si Kwan. Chismosa talaga, no? Chismosang kap. Baka marinig ako ng kap. Ako naman, ta. Love song naman tayo, love song. Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman hindi magbabago. Ani Kit, salamat! Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Lenny Nabor, hello. Hello, host. Ayan, dikitan tansakan po natin si Lenny Nabor. Aking puso'y tunay kang nag-isa. Absent si GR. Hindi, baka may ginagawa lang siya, smart cookie, pero mamaya aakyat yun. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali. Pili kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpo ay larawan mo. Ikaw ang aking hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-isa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang aking sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-isa. Sa aking puso'y tunay kang nag-isa. Thank you. Yeah, next ka, Ma'am Myla. Ayun. Pag ano tayo, mag-senti-senti naman. Para po sa lahat, shoutout po sa inyo dyan sa baba. Harang! Ayan dyan na si Ma'am Shi Debbie, ang asawa ni Bessie JR. JR, akit ka na. Napalabangan natin, Ma'am Myla ng Hong Kong. There was a lonely man who lost his love through his indifference.
get there. But when I shared until it died with his silence. And solitaire's the only game in town. And every road that takes him down. And by himself it's easy to pretend he'll never love again. And keeping to himself he plays the game. Without her love it always ends the same. While life goes on around him everywhere, he's playing solitaire. A little home goes up in smoke. Just how it goes without saying. There was a night, a lonely man who would command the hand he's playing. And solitaire's the only game in town. And every road that takes him down. And by himself it's easy to pretend we'll never love again. And keeping to himself he plays the game. Without her love it always ends the same. While life goes on around him everywhere, he's playing solitaire. And solitaire's the only game in town. And every road that takes him down. While life goes on around him everywhere, he's playing solitaire. Ayun. Ganda. Sige pa, ikaw pa, Kapitana Mayla, ha? Kasi nagpapatulog ako ng baby. Ano mo, i-loudspeaker mo para matulog yung Sige. Ma'am Lenny Nabor, pang 573 po. Ayan. Going 600 si Lenny Nabor. Ayan, dikitan tamsakan natin. Meron ka na bang Lenny Nabor, may ka na ba? May kaibigan ka na ba na May team ka na ba? Pag wala pa, magsabi ka lang at tutulungan ka namin. Ma'am si Debbie, Ma'am Luz, maraming salamat. Yan, nasaan na si Bessie JR? Inahanap ni Smart Cookie. Yan, sige, Ma'am Mayla. Ikaw na po. Sige. Sana ba yun?
Ayun, mag-gun and roses tayo. Order food you love with Food Panda. Download the app. Sana all. Yung mga, ano dyan, pasensya na kayo kung sana makuha ko to. Talk to me softly, there's something in your eyes. Don't hide your head in sorrow, and please don't cry. I know how you feel inside, I've been there before. Something is inside you, and you don't know. Don't you cry tonight, I still love you, baby. Don't you cry tonight. Don't you cry tonight, there's an heaven above you, baby. Don't you cry tonight. Give me a whisper and give me a sign. Give me a kiss before you tell me goodbye. Don't you to take so hard now, and please don't take it so bad. I'm thinking of you in the times we had, baby. Don't you cry tonight. Don't you cry tonight. Don't you cry tonight, there's a heaven above you, baby. And don't you cry tonight. Please remember that I never lied. Oh, and please remember how I feel inside now, honey. You're gonna make it your own way, but just to feel right now, sugar. You feel better tomorrow. From the morning right now, baby. Don't you cry tonight. And don't you cry tonight. And don't you cry tonight. There's some heaven above you, baby. And don't you cry. Don't you ever cry. Don't you cry tonight. Don't you cry. Don't you ever cry. Don't you cry tonight. Hindi ko nakuha. Pasensya na. Grabe, ganda.
Mamela, yung ano nga, mga ages nga kung ano, parang bagay sa mga ages na kanta. Ano ba yung Try mo nga yung mga ages. May nakikinig din si Asha. 維他奶燕麥奶，好味又低糖。当天線多Minang aking ang puso mo Konting gusto sa'yo aking ang pag-ibig mo Sa kawalan natatakuan walang hangganan pag-iibigan pag-ibig ko sa'yo hindi ko ang taas mo piling abutin ang puso ko Perlas ako itim puti rin ang buhay ko Sa kawalan natatakuan walang hangganan pag-iibigan pag-ibig ko sa'yo Konting sundot Pinang akin na ang puso mo Perlas ako itim puti rin ang buhay ko Sa kawalan natatakuan walang hangganan pag-iibigan pag-ibig ko sa'yo kawalan natatakuan walang hangganan pag-iibigan
pag-ibig ko sa'yo. Di bagay sa akin. Ito, luha kabit. Luhang kabit. Gusto niya ba yun, guys? Marinig? Luhang kabit. Luha kabit. For funny ano lang. Luha kabit. Kabit version. Ano yun? Sige, ma'am, try mo yan. Try mo yan. Luhang kabit. Akala ko ikaw ay aking ganun ba? Sandali lang ha. Ibang version pala to. Ayoko niyan. It's madali lang. Uy. Kasi sa ngayon ay May lyrics. Uy, JR! Halika na dito, may gagawin ako. Samahan mo, Steve. asawa mo ngayon ay akin. Nakuha ko sa isang tingin, ngunit ikaw ay hanapin. Asawa mo dumating. Ninais kong ipahawak sa'yo, ninais kong imasin mo ang mga pag-aari ko'y lahat para sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang makakapal, ngunit ako pala'y naging isang hangat, naghahangat ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo, ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasasarapan. Ang pag-abot at pagsuso na kahit lumuluha, binabanatan mo. Hindi ako makakanta. Nagkatawa ako. Tingnan mo ang katotohanan na tayo'y parehong kapit lamang. Sa number 1 wala ka ta, sa number 2'y labas lahat. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang makakapal, ngunit ako pala'y naging isang hangat, naghahangat ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo, ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong handaan, ako'y masyadong nasasarapan. Paghabod at pagsuson na kahit na lumuluwa, panay ang banat mo. Ayaw ko ng binata, ayaw ko ng sa may syuta. Ang gusto ko ay may asawa, mas magaling ito sa tama. Na-try ko ng Arabo, na-try ko ng Koreano, na-try ko ng Indiano, mas masarap pa rin ang Pilipino. Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa
Bakit ngayon nasa ilalim pa rin? Kulong ng buhay. Patalay-talay sa tabi ko. Noon ako'y nasa ilalim. Sana bukas ay nasa outside. Hindi ako makapag-concentrate pag ganitong mga kanta. Bakit tinapos mo na agad? Ha? Hindi, tapos na. Ay, tapos na. Ang bilis naman. Ayan, sabi ni Bessie GR, dito lang ako baba. Kasi kakabunot lang ng ipin niya, kaya hindi siya makakanta ng maayos. Ayan. Oh. Kapitana Mayla, thank you po sa pag-sponsor po. Kakabunot po ng ipin, hindi makapwersa. Ayan. Huwag mo munang persahin, baka dumugo. Oo nga. Kailangan, ano yan, maligo ka ng, ano ba? Yung lagundi, 7 days. Lagundi? Parang kang Meron ba ka? Di ba sa buntis lang Hindi, yun, joke pag lang. nanganak? Ay, lalaki siya, di ba? Parang Banyos? Gano'n, may banyos din ba yun? ganyan. Di ba pagka nabunot, Sa ice cream Ilocano lang o yung kaya panggad. ice candy? Papakagat sa'yo yung ice cream o ice candy. Tapos okay na. Ba't may mga banyos pa? Joke lang. May Tapos mga kailangan ganun wag pala. siyang magpahangin, no? Wag magpahangin. Yung, Wag yung ano, magpahangin. bagong sa... Laging Ayan, naka-jacket. huwag dahil natin baka kalimutan malagyan. bukas sa birthday LS naman ni Provincianong Bisdak. May mga palaro doon. Ayan, Mamayla, ba gusto mo sumali sa TikTok Dance Challenge? Ay, naku po, gusto ko, Rudy. Sali ka bukas. Wala, dirty May dance mananalo lang. ng 500, 300, tsaka 200. Tapos 7 consolation prizes. Hindi pa bayan na natin sa kanila, sa mga maglalaro. Ah, talaga. Salamat sa pag-pin. Welcome, Ma'am Jane. Ayan, promote natin yan para maraming pupunta. May mananalo din ng ng wallet. Dito na yung wallet eh. Wait lang. Anong wallet yan? Ayan, paubaya by Moira, sabi ni Tatay Mako, Kapitana Mayla. Ito yung mapapanalunan sa ni Bisdag bukas, wallet. Ayan. So, Paubaya. paubaya daw. Kaya mo yan, ang taas broken. nun, pero kaya. Ayan. May laman po siya, nilagyan po ng ng laman. Ayan, para... Ayan, tapos ito pong isa, ito, ang ganda, wow. Ayan, wow. Ayan. Hindi ako marunong sumayaw. Si Mrs. po ang nito. Si Mrs. Ang galing ni Mrs. no? Agi-ouch. Oh, ang ganda. Ayan, kaya good luck po sa mananalo. Ayan, wow, ang ganda sir. Yes, ayan, free shipping po ito, free shipping sa mga mananalo. Sabay-sabay na nung dalawang nandito pa si kasi nabigay ko na yung kay Ma'am kay Miss Lovely Señorita. Yung kay pa ang wala si pangalan nun? Si Ma'am Luz Bata, tsaka si Ma'am Rainforce. Ayan. Ma'am Shi, Ay, baka hindi may extra kanyan, bikini men. Ma'am Shi, Debbie, walang problema sa'yo. Sige, magpapatiktok Automatic challenge na yan. din ako pag si Kapitana. Pero meron akong bag din. Pero mga babae lang. Uy, pwede naman ako. O sige, Pwede kong ibigay sa misis ko pag nanalo ako, Ma'am Mayla. Oh, sige. Ano yun? diba? Basta Hindi, surprise, na lang, yung mga hindi, bag. okay lang, hindi na ako sasama, sila na lang, na lang, co-host mo na lang ako, Ma'am Mayla. Ikaw na bahala sa akin, di ba? Yeah. O sige, ito na yung paubaya ni... Ipadala mo na lang ako ng bag para kay Mrs. Ma'am Mayla. Oh, kasama yung mga stop toys. Hindi yung Ha? bag kasi, yung mga stop toys. Pa ako ng stop toys na anong tawag dito? Stop. Sige. Nag-iipon pa ako. Marami. Huwag kang mag-alala. Ay, sige ma'am, salamat. Kung mananalo si Marcy, Jackie, Sir Darren, ipapalipad ba yan sa Malaysia? Hindi, mahal lang palipad sa Malaysia, oy. Ang gawin ko, ipapadala ko sa Gipi, family niya hello. dito sa Batangas. Ayan. James, GP, Miguel, shout out. Ayan, Ma'am Moira daw, Ma'am Moira. Ito na, baka... Bakit? Ay, Uy, ang ganda! Wala ba?
Ay, wala pa. Sorry. Commercial. Commercial. Ayun, sa mga bigo na katulad ko, para sa inyong lahat, para sa atin. Hi, Hindi ko Joshua. request yung paubaya. Sabi niya, paubaya na lang sa mga magti-TikTok. Ganun. Ayan na, kakantayin na. Maluloko para sa inyo to. Pinapaubaya ko na. May hugot? Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na? Ako ang kasama, pero hanap mo siya. Ako ang masaya sa piling niya. Hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain. Patalagaan kanya. Saan natigil ang pagiging totoo? Sa tuwing mababanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na meron ng iba? Ako ang kaya ka, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain. At alagaan kanya. Naisip na merong hanggan. Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At kita naman sa iyong mga mata, bakit pinili mo siya? Mahirap labanan ang tinadhana. Pinaumbayan, pinaumbayan, pinaumbayan.
kung nasa kanya. Yan, paubayan na lang natin. Naka naman niya. Para ano, para maging masaya. Parang ang lalim ng hugot ni Ma'am Mayla. Ah, hindi. Ganun talaga Ayan, pag sabi kumanta. Talaga ba? Ayan, sabi ni Ma'am Hush Hush, Sir Darren, pa-shoutout naman dyan. Ayan, sa Bisor po ni Ma'am Hush Hush, si Ma'am Camille po. Ayan, mega shoutout po sa inyo dyan, Ma'am Camille. Ang supervisor ni Ma'am Hush Hush, RMT. Ayan, enjoy po kayo dyan kung kumakain po kayo. Ayan, enjoy lang po kayo sa pakikinig. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Hasha RMT, and shoutout muli kay Ma'am Camille. And shoutout po sa inyo dyan, Ma'am Camille, at sa mga iba pang kaibigan at ka-workmate ni Ma'am Hasha RMT. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. So, tatry ko di ulit kakanta. Ano'y natin yung paubaya ni Ma'am Mayla. Camille po, kamag-anak ni Fernando po. Oh, talaga? Yan, Salamat po, Sir Dario. ano. Salamat daw po. Ayan, Ma'am Debbie, sabi niya. Ma'am Debbie, July 6 pa lang birthday ni Ma'am si Debbie. Ano, malapit na. Advance po. Advance, happy birthday. Magkasunod pala sila ni anong pangalanan? Ni Bessie GR, June, July. Ayan, ito naman po ang aking kakantahin. Ma'am Honey Cute. Nagtatanong ang isip, di raw maintindihan kung ano ang nararamdaman. Dapat mong malaman, sa puso ko'y ikaw lamang ang nag-iisa, pangangamba. Dapat bang isipin wala hanggang sahan mo na kahit kailan di kita iiwan, kahit kailan di kita pababayaan, kahit kailan, kahit kailan. Bulong ng iyong damdamin, pag-ibig na walang hanggan, ang siyang nais kong makamtan. Ngayon ay narito, handang umibig sa iyo, na walang katapusan. Pangangamba, dapat bang isipin wala hanggang sahan mo na kahit kailan di kita pababayaan, kahit kailan di kita pababayaan.
Kahit kailan sa piling ko di na alam kung kakayanin pa kayang umibig pang muli. Kahit na ano pang mangyayari, di maaaring ipagpalit. Sasamahan pa kita hanggang sa muli. Parang may pinagdadaanan ako. Meron, pero dinadaanan ko lang. Hindi ko siya tinatampayan. Kahit kailan di kita iiwan, kahit kailan di kita pababayaan, kahit kailan di magbabago. Chelsea Story, hi! May jacket ka na po? Kailan? Thank you. Ayun o. Mamela, ikaw naman. Ang galing na. Sana all ang galing. Ang galing talaga ng mga pabirit mo dyan. Di magbabago. Ito tayo. Para po sa lahat na nagsisente-sente. Makisabay naman kayo sa feelings ko. Ito ako ngayon. Sige. Umahugot. Umahugot ako para pa sa lahat. Shout out sa inyo. I heard that you settled down, that you found a girl and you married now. I heard that your dreams come true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friends, why are you so shy and like you to hold back or hide from the light? I had to turn on the blue and white, but I couldn't stay away. I couldn't find it. I had to face that you're being reminded that isn't over. Never I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it's lost in love, but sometimes hurts instead. Sometimes it's lost in love, but sometimes hurts instead. You know how time flies. Only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in the summer haze, about the surprise of our glory days. I had to turn up and blue and white, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. And
reminded for me this untold. Never I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes lost in love, but sometimes hurts instead. Nothing compares, no worry or cares. Regrets, mistake, then memories made. Who would have known how better, sweet, smooth taste? Never I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes hurts instead. Never I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes hurts instead. Woo! Ang haba ng oras mo. Thank you! Asa na kasi Sarah? Let it go, let it go. Grabe, ang ganda. Nabubulol nga ako eh. Hindi ko Ay, nahulog. nahulog. Cover. Mayla. Meron bang music? May music, Mamayla. Meron. Remember yesterday, we were so in love in a special way. And I done you love made me feel oh so right. But now I feel loads, don't know what to do. Ba't nawawala yung music ko? Ilaw. Nawawala nga. Nawala ka na rin eh. Kaya nawala na lahat. Nakamute ka. Nakamute. Nakabit pala, sorry. May music ba? Mahina. Mahina? Bakit kayo?
Mahina pa rin. Try mo, try. Again. Oh, okay na, okay na. Sige, sige. You believe in, I don't know. Parang malito. Somebody told me you're unhappy, but it doesn't show. Somebody told me that you don't want me no more. No. So you're walking out the door every night. Nobody told me you've been dying, but I don't want to fight. Nobody told me that you fell out of love from me. So I'm setting you free. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but it's now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Tuto na, oy, tuto na. Somebody told me you still love me. I don't know why. Nobody told me that you only needed time to fly. Somebody told me that you want to come back when our love is real again. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We have just to say our love was true, but it's now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Just turn around and walk away. You don't have to live like this. No, no. But if love is true, then stay. Don't keep me waiting for the blind. Okay. Oh, we could work it through apart. I just need to get this off my chest, that you will always have my heart. Let me be the one. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We have just to say our love was true, but it's now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Ay, naka. Ayan, Honey Cute. Ma'am Honey Cute, maraming salamat. Ayan. At welcome pala sa Team Cute dahil yung grupo namin, Ma'am Honey Cute, sa is Team Cute. Akit. Ayan, ikaw naman po, Kapitana Mayla. Ay! Ano ba? Hanggang alauna lang ako. Ay, alauna. Baka dumating kasi yung aking Ay, maglalas song ka pa ba? Hindi na. kakanta ko ngayon. Siguro mga 3 pa. Sige.
Ikaw na, tuloy-tuloy mo na yung tatlo para hindi maputol. Ay, ganun. Sige. Ano yun? Ah. Baka biglang dumating yung amo mo, di ba? Sige. Kasi oras na. Last two. Yung mga nagkakabalikan, ay mga nagkabalikan. Sana all nagkabalikan. Binabalikan para. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my heart racing,
You are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I'm broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding. I need you now. If I can turn back the clock, I make sure the light to fit it to dark. I'd spend every hour and every day keeping you safe. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. No, 'cause I need you to see that you are the reason. You are the reason. I need you to hold me tonight. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. Ayun. Last. Request kayo sa last, gusto nyo? Basta alam ko lang ba? Alam ko ba? Basta alam ko ba? Basta alam ko ba? Last. Covers PH. Can I call you baby? Can you be my friend? Sintonado. Can you be my lover of the very end? Can you show your love? Oh, don't pretend. Stay by my side and every first we blend. Sandali. Nawala ako dito. Ibahin natin? Ay, ibahin natin. Ito na lang. Yung theme song ni Sir Darren dati. Pero nagpahiwalay din sila. Like-ex niya. Joke, char lang. Di baka magalit yung asawa niya. Joke lang. Let me tell you now, all that's on my mind. For a love like yours is so very hard to find. I look inside myself, now I'm very sure there can only be you for me. Need you more and more. You turn me inside out and show me
But life was about to leave you, the only one that has stole my heart away. And I wanna all just come to misunderstand and leave you, the only one that has stole my heart away. Will you in my arms? Then I'm close to you. There's a magic in your touch that just comes shining through. Want you every day, want you every night. There's can only be you for me. Make it seem so bright. Oh, girl, you turn me inside out and you show me that life about to lead you. The only one that can stole my heart away. Oh, in my mind. In my mind, there's no other way. You're the only girl my heart and soul is thinking of. Only you, only me. They can never ever allow to understand the way that I feel inside. 'Cause you turn me inside out and you show me life about to me. The only one that has stole my heart away. Yeah, you turn me inside out and you show me that life was about to lead you. The only one that has stole my heart away. You stole my heart away. Stole my the only one that has stole my heart away. Yeah, you stole my heart away. Stole. Ayun. Shoot. Thank you. I didn't know. Wala pa ata si last? Ito na may rasa na. Right from the start, you were the thief, you stole my heart, and that you're willing victim. I like to see the part of me that will it hold it all, and when it touch you fixed it. Now you're spending endlessly all things you never say to me. Tell me that you're hiding it. Love. Just give me a reason, just a little bit enough. Just a second, we're not broken, just bend, and we can learn to love again. It isn't the start, it's been rooted in the scars of my heart. That we're not broken, just bend, and we can learn to love again. Sorry, I don't understand where all this is coming from. I thought that we were fine.
You had us running wild again, my dear, you still have everything. And it's all in your mind, yeah, but you've been having real bad dreams. Oh, you said you lie so close to me. Oh, there's nothing more than empty sheets between our love, our love. Oh, the love, our love. You need a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bend. And we can learn to love again and never stop. You're still living in the scars of my heart. You're not broken, just bend. And we can learn to love again. I'll fix it for us. You're holding it here. No, nothing, it's a spot that it seems. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bend. And we can learn to love again. It's easy to start, it's been written in the scars of our hearts. Not we're not broken, just bend. And we can learn to love again. Just give me a reason, just a little bit enough. Just a second, we're not broken, just bend. And we can learn to love again. It's the stars, it's been written in the scars of our hearts. Not we're broken, just bend. And we can learn to love again. You can learn to love again. Oh, when it's love again. Ayun. Talagang nagugutom na kids. Thank you, guys. Sir Darren, where na you? Dito na me. Ano na? Nakamute ka na naman? Ay, You're sorry muted. naman. Sorry naman. Ayan, patamsak sa prem. Ayan, prem ni Ma'am All About. Ipin nga natin yung, yung prem ni All About Everything. Ayan. Isa yan din sa natin, generous na nagsusuper chat. Si All About Everything, very supportive din yan. Ayun, guys. Thank you. Muli, palakpakan po natin si Kapitana Mayla. Maraming salamat sa iyo, Kapitana Mayla, sa pagsama. Next time again. Basta walang mga unggoy sa bahay. Pag wala ang daga, pag walang pusa, magulo yung daga. Oo. Mamaya, 5 PM kay Bessie GR, pag available ka, akit, kakanta ka. Sige. Ay, hindi. Mayroon akong bisita. May overtime ako mamaya. Sayang. Sige. Pero naka-busy ako nun. Busy na lang ako. Sige ma'am, tama. Busy mo yung mga ninja mo kasi naka-play tayo doon eh. Oo. Yung mga main natin naka-play. Kaya binigyan rin ako ng slot. Ko lang. Oo nga. Sige. Thank you, ha? Thank you, Ma'am Mayla. Thank you. Sige, next time. Basta iset natin yung sa kay Kapitana ni Mayla. Sige, PM mo lang ako ma'am kung kailan ha, para dalawa kayo ni JR, okay lang. Pag okay na siguro si JR that time na mag-LS ako. Okay. Sige, Thank you guys. Thank you. Thank you. Ayan, muli, maraming salamat kay Kapitana Mayla. Ang ganda ng boses ni Ma'am Mayla, di ba? Palapakan natin si Ma'am Mayla. Ayan, muli, this is my last song. Bago tayo magpaalam. Ayan. Wala si Marcy Debs nagluluto. Yeah. Dito ako, Yahoo, sabi ni Ma'am si Debbie.
Sandal mo sana ang ulo mo sa una. Katawan mo ay aking kukumutan. Mga problema ay iyong nalilimutan. Habang tayo'y magkayakap sa dilim, huwag mong pigilin kung nais mapaluha. Kapitana, salamat po ulit, sabi ni Beshi. Pakiramdam mo, sana'y guminhawa. Kung gusto mo ay, bakit yung muna? Ba't nagpupush yung ano ko? Bago tayo magkayakap sa dilim, heto na ang pinakahihintay natin. Heto na tayo magkayakap sa dilim. Okay, sarap na mga nakaw na sandali. Habang tayo'y magkayakap sa dilim. Yeah! Ma'am Hanikit, salamat sa pa-BG-BG mo dyan. Yan, baba ka ng bahay mo, yung main mo, Ma'am Hanikit, para madikitan ng ating mga kaibigan. Salamat sa suporta. Yan. Mula kanina hanggang ngayon ay nandito ka. Kaya ma'am, maraming salamat. Ma'am Hanikit, ang aking bagong kaibigan. Magkayakap sa dilim. Heto na ang pinakahihintay natin. Heto na tayo magkayakap sa dilim. So, okay, sarap ng mga nakaw na sandali. Habang tayo'y magkayakap sa dilim. Ayan, support team. May karoon siya na pwede magpatamsak, magbakas. Ayan, bakasan po natin si support team. Sumiping sa kama, lasapin natin sarap ng ating pagsasama. Sa ating pag-ibig, tayo ay umaasa. Ma'am Yornes, habang tayo'y magkayakap sa dilim. Oh yeah! Yan, thank you. Maraming salamat po. Ma'am Yornes, maraming salamat. Yan. Yan. Ito na yung pinakalasong natin para kasi kakarating lang kasi ni Ma'am Yornes. Busy ata si Ma'am Yornes. Ngayon muli, maraming salamat po sa mga suporta mula kanina hanggang ngayon. Maraming salamat sa ating 10,000 viewers dyan. Maraming salamat, Ma'am Luz Bata, Ma'am Jimmy, Ma'am Jack, Beshi G, para ron ang Tatay Mako, Ma'am Honey Cute, Ma'am Kapitana Mayla, Ma'am Meshanatics, Ma'am Jane. Thank you. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig ko'y di nagbabago. Nasaan ba? Ay, nako. Ayan, nahila yung ano ko.
Hinila ni Isyang Kulit. Ay, si Asha pala. Sorry. Ulitin natin. Hello, sound. Sound. Gwapo ng damit. Oh, no? Yung damit lang ba, pare Ron? Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig mo'y di nagbabago. Beshi, salamat. Tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo. Lumabas na mga ninja ko na nagtago kanina. Oh? Damit lang doon, sabi Beshi niya. Oh? Laging nasasaktan. Di ba nila alam tayo'y nagsumpa na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Oh yeah. Yan, para rin, maraming salamat, Beshi GR, Ma'am si Debbie. Kahit anong mangyari, pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. All about everything. At kahit ano pa ang sabihin nila, ikaw pa rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan. Kahit na umabot ang ako'y nasa langit na. Oh. At kung di ka nakita, Mama Shash, maraming salamat. Makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin paalala sa iyo ang nakalimutan sumpa na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Oh, oh, umasa ka, maghihintay ako kahit kailan. Oh, kahit na umabot pang ako'y nasa langit na. At kung di ka makita, pakikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutan sumpa
na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Yeah. Thank you, thank you. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, dyan po ang nagtatapos ang ating live streaming today. Ayan, muli mamaya po ay si Beshi GR pa-entry sa kanyang darating na birthday sa June 19. Kaya punta tayo at magpa-entry. The more chance of, the merrier, the more, the many entry, more of chance of winning. O, di ba? Ayan, dan po sa'yo, support team, sabi ni Ma'am Shid Debbie. Ayan, siyempre kay Probinsyano Bisdak para bukas. Ayan, wag nating kalimutan pumunta. Ayan, tabsang dikitan yung binaba ko kanina. Ayan, marami din pong mapapanalunan doon. May mga pa-Gcash, watch hour at marami pang iba. Meron din tayong TikTok Dance Challenge kaya sali na kayo para sa mga babae lang, okay? Hindi kasamang lalaki. Sarap. Ayan, muli, maraming salamat sa iyo, Ma'am si Debbie, support team. Ayan, Beshi GR, Pare Ronan, Ma'am Yornes. Ayan, at kay All About Everything, kay Honey Cute, ang bagong kaibigan, maraming salamat sa iyong suporta mula kanina hanggang ngayon. Ayan, Ma'am Jane Lastimoso, Tatay Mako Manipon, ayan, Kapitana Mayla, maraming salamat. Ayan, at sa mga bagong bisita natin, and maraming salamat din po sa palipad mo, Ma'am Mesianatics and Chelsea Story TV, maraming salamat sa pagbisita. Ayan, bagong kaibigan po natin yung mga yan. Ma'am Hashash, and then syempre sa mga ka-workmates niya na nakasubaybay. Maraming salamat po kay Supervisor Camille. Ayan, kay Tatay Mako, kay Ma'am It's All About Food, Strong Nobby, ayan, Tropang welcome. Ayan, maraming salamat. And then syempre maraming salamat din po sa mga naka-BG mula kanina. Maraming salamat po. Daddy H, Ma'am Pretty Donna, ayan, BFF Boy Angas, maraming salamat din po. Ayan, and then syempre sa mga ibang bisita natin, si Ma'am Goodheart, Ma'am Luz Bata, maraming salamat. Kay Smart Cookie, thank you very much. Yan, maraming salamat kay Ma'am Alma. Yan, sino pa ba yung mga bisita natin kanya? Kay Ma'am Loveless Señorita, maraming salamat din po. Si Myla Wait, maraming salamat. Si Ma'am Saigon, Sir Saigon, maraming salamat. Ayan, kay Jokay Mangyan TV, maraming salamat sa pagbakas, pagdikit. Ayan. Thank you, Ma'am Shi. Ayan. Kay Tatay Mako din mamaya, alas 8 pataas, Cute Mako Manipon. Maraming watch hour doon, kaya punta tayo. Uy, Kulin Pabango, maraming salamat sa iyong pa-BG dyan, Ma'am Kulin Pabango. Ayan, muli, sabi nga po ni Beshi GR, kung nalalagas niyo mga banana, nalulungkot kayo sa pagkawala ng mga jowa, o ano pa man, ay punta lang kayo kay Beshi GR at idadaan niya sa kantahan. At sabi naman po ni Pare Ronan, pili maging mabuting tao dahil ang mabait na tao ay pinagpapala sa langit. At alagaan natin sarili dahil ang ating sarili ang ginagamit natin o ang katawan natin na ginagamit natin upang magtrabaho, maghanap buhay para makamit ang ating mga pangarap sa ating sarili, especially sa ating family. Sabi naman po ni Ma'am Hush RMT, okay lang na mapagod. Pero wag na wag susuko. Siyempre, sabi ko naman, kahit anong pait ng buhay, always remember, God is good all the time. Live with a purpose. I love you guys and bye all. Mga chup-chup. Bye-bye. Aidan? Aidan? Ayun.